ang ate di mo sa akin daily choice. Pero kaldo sa na nakuha ko los yes so share maganda mo yun. Pero bago pa wala na rin. Hindi na ko na alam mo lukat ka na ano pag lukat ka na pero dahil dito rin yata ang pero ang hindi pa mo talaga baloy baloy sa ibang lugar kung awigin mo ang fee mo ano yan apat ng alo tapos ito mga tao ba yan dito lang ulit ang time ng sa likod ayaw ito bagang naka ano ano yan sa ano yan yun ano yan kapatid mo na pero matikitin lang yeah para araw ang ano mo sa namin ibon mo sa mental wala na mataas na magandang dito magandang ikaw man yung yeah, ano pwede mo lang sa
Wallet ang Pilisan din ako sa trabaho ko. Kinakot ako. Yung sa YouTube ko sinakuha ko sa YouTube. I so happy. Yung bulo. Anong ito naman? C, X, V, C. Ayun kaya, C, V, X. Ay, oh, ayun lang. Oo, yung gamit ni Tantan. Ang sorry. Shit! At makalibil ka. Bago na, ano pa, gram, sikwita ka ng ano pa na, oh, kaya dito. Pati, dati sabi ka, dati ba, ano mo, bala.
tataan. Ako sisira. Pero pag nag-ibig, ano ka, baka mo na kaya ng espada. Salamat ka, mag-skills up. Pwede ko kasi yung next masala, deliver funds or ikaw lang ginawa sa baka may papalibig at siyempre yung ibon ko may magtutulong ba sa nangatik niyo duwag ako na tinagamit ko po na tapos di magiging duwag ako sa isip tawa si sabi niya hindi makaano ka sabi niya isa mag-play
Hindi na yung usuaryo. Kung dito usuaryo. Ay, happy. Anong oras sa job? Alaw na 15. Si Kano, Banan, ang si Kano, hindi na ako magkabaka.
Dahil man. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Magbasado ka. Yung prero din na.
Matibay ako. Nakadali ko naman. Ganda ko. Ito parang kakakal. Pero buso. Magkakal ng Spike. Pero basta. Madala. Mag-join ka sa akin, dali. Mag-teacher tayo dito, dali. Mag-join ka sa akin, mag-teacher niya tayo dito. Ayan po. Teacher tayo dito. Mundo ka, pindol kasi. Ikaw ka? Teacher tayo, ang wet ng aba nila dito. Sapporo, okay. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Ito mo kasi mag-teacher na tayo dito. Wet ng aba nila. Ang ira kasi ng aba nila dito. May meeting na banar. Pag-asip naman na yung dalawang ito. Ito pa makain. Kasi, makakain muna. Hindi ka na muna. Muna naman, kaya kami. Wala, wala. Ito no kasi, nag-picture nga tayo dito. Ang dami kong kaparang awa. Alam sila kung
pala yan. Kaya yun. Kaya. Nakita ko lang kasi ito ngayon. Ay, agree. Ito, tara dito. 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 Dito, may picture tayo. Dito. Alin ba dito nga bang maganda? Dali mo. Dito may mingming dito. Dito, ay ito, may mingming. Dito may mingming ito. Yes. Mingming. Pindutin mo yung aba na yan. Itong pababae. Correct. Tapos try on. Try on mo. Manis! Mingming! Mingming. Ano ba maganda? Ano ba maganda? Ganda daw. Ito, may mingming sa ulo. Yes. Gago ba't yung mga kasi mga warlock? Dito tayo, dito. Ito. Kabila ko. Basta, yan. Laudan ko sa'yo. Dito, tamo dito. Tara dito. Lambil niya itong dalawang ito eh. Ito. Ito, nakinosis na ito. Sit nyo. Ito na lang ito eh. Pass with doon. Ito pinaka-pinang-aba natin o. Nakarigo. Meron na tayo. Ano nga, meron din dito. Nagtatampo. Nagtatampo ako po. Gago, ginagawa ako.
$10.25. Have a nice day. Ay, ibang haba naman, ibang haba. Ay, ano ba? Okay. Purple, itong purple. Alin? Dito, nakakabay. Wait lang. May nagkakalit lang. Ano? Ego muna, dito muna tayo tapos. Huwag na tayo upo. Ano nanonood ka? Ano dyan? Kanino ko pa nga ako saka yung ibang test. Ha? Well, yun sa may bani eh. Collect all lyrics to eh. Hindi ko naman alam kung nasa mga iba. Ayan to. Yan kasi nakatago eh. Ayun. Ay. Oo, may price to. Ayaw mo may price. Ay, sabi ni Bani. Nagagot 30 pala ito eh. Yung rin ang akin. Tatlo. Tatlong express. Ilan?
O, dalawa na lang akin, nahanapin ko. Yay, wala akong price, okay ba? Okay, ang price naman. Hirap naman kasi hanapin ang... Dito meron pa dito, dito ka, may makita ka dito. Sa loob nito, tapos bukas dito, dito, nakita ka. Sa loob nito. Sa loob nito. Akin ano, dalawa na lang. Kaso putang ina, saan mo nakasabi yung dalawa? Nakasit nga nung dalawa eh. Love, dito ka, tara, dali, tara dito. Dali. Ito, nakita ako. Tama, may meeting. Ito, diba? Ewan. May Shopee oh. May Shopee. Wala na siyang nabisabi. Wala na. Pinansin kasi natin. Hindi siya nakapagsalita. So, ano po, alis na break niya. Nanapin na ito, Lala. Hirap siya manapin na. Ayun dalawang, ano. Hindi ko daw, oh. Alam ko naman eh. Wala naman eh. Bakit? Ano ba yan? Diba? Oo. Oo, nakuha mo na po. Dalawa na lang talaga ang hinahanap ko. Ay, hinahanap dito. Kung meron pala dito. Yung walang no. Yung lalabs, picture tayo dito. Maganda dito picture, oh. Dito. Tabi ka dito. Gamit na tayo. Purong kaunti. Lakas pa. Nakapipit na rin. May nalalap. Sana tayo ng isa-isa na lang akin. Isa na lang yung akin. Dito lalabs, meron dito. Meron ka dito. Wala ka na. Dito, ito nasa taas dito. Ako, nakita mo? Dito, meron dito sa gilid eh. Kami dito. Isa na lang? Pareho tayo.
Kaso saan ba natin makikita yung isang yan? Baka dito sa CR. Dito nakita ko. Ito kaya, yung isa. Yung mga sikat, ano kasi dito eh. Secret bago. Ano? Akala mo lang yun. Wow, mali ka no. Wow, mali. Kadung isa, ang hirap hanapin. Ano yung isang yun? Wala dyan. Ano yung isa? Dati, ano dito, yung unang pasok ko dito noon. Ay, ito! Sa ulo! Nalabs ito. Yay! Kompleto na ako. Ano kaya prize ko? Thank you for helping me. There is your prize, Region, to receive your... Yeah! Rejoin daw ako, Lalabs. Sit na ka. Rejoin ako, ah. Nag-rejoin ako. Wait lang. Try ko tulungan kita kung maalala ko kayo. Lang ay isa-isay natin. Isa kong nakuha lang. Ano kaya price ko? Saan ba dito yung price ko? Ah, ito! Ang ganda. Hehehe. Ito dito. Tulungan kita dito. Dito sa mga gilid-gilid, nakita mo na. Yan. Ako na din dito lahat, no? Dito. Ako mo na? Dali! Striling ka. Ito ang gusto makita? Ang cute nga eh. Ang cute. Bakit? Kita mo lalabs yung sa baba ng ano. Sa may pinakababa ng outfit. Huwag mo pilitin yung... Ito parang ano. Karga ka raw, Will. May ka parang karga ka. So, parang notebook na listahan sa may baba. Pindutin mo yan, tapos i-click mo. Yung Easter Bunny tsaka Christmas fair. Alam mo, ibas, ay, nakala ko iba yung sa'yo eh. Lumabas panda. Lumabas panda, lumabas. Bilis ka dyan, o. Pinubuhat pa. Ito yung sa kaso dahil yung picture. Malis yung dalawa. Ano ba? Easter eggs tayo.
No. Tapi bagay. Ipawis ang back ko. So, ano ko? Ikaw. Ha? Aray yung
Dati. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version.
Bago-baraga din ang mga Ba't yan, Loy? O, wait, nakadoy ako sa yung basta hindi sila. Mababarya. Ngayon ako na kanang Exodus kay Ship. Ako na inot. Tapos, wala to ko Jo si Gis. Ha? Wala to ko Jo si Gis. Ako, wala ako. Basta chirin ako. Ngayon, nakakana kay Medic Blue. Rimbo-rimbo ko. Smoke mo pa lang sa'yo kasi buwa ka na ako tayo. Hello? Ikaw mo yun ang pambakol? Sakay daw. Ay, mo. Wala pang pailog o sa ano. Pagod ka, kabakal yung kumpas. Dahil. Sorry. So, dapat yun eh, isog mo na dumagong. Click and roll the use. Bakalin mo bagay yung mga kumpas. Labi na, ano, kaya 60. Binakal ko yung kumpas, arang-arang ko kumaray. Tapos yun, may duwa ka ni may dito, sarap kong may tigo, napagakan ko yung t-shirt yan. Auto ito ah. Tama ba? Ah. Hindi pa. Ang pinaka-announce. Ha? As tayo sumusunod sa kamoy plate. As tayo pagpasuraan sa pula. Okay din sa mga angkong na sila o mga ito.
Naku, pag-ibig ka. Sa ko yung maliyaw pa nga sa meeting ko na maliyaw sa nang-hirap sa ano. Grabe ko. Ito ang mga. Hindi na lang balita dun sa Panginoon. Sa Monday. Kaya ano ka lang matuto. Nabasa. Hindi ka na kumarayo ito. Paano hindi ko kaya siya mag-isa? Hello? Kasi doon di ako naman ikot ako yung kahit na dali mo ka na. Yun, yun. Mura nga ito, tinapay nga nagka. Mura nga pa ano, may ano na, may kundog na isa ka. Di mo natin mo ano. Hindi ka magsisave. Alam mo sana magpuntaan. At sa may itatulog. Hindi ako. Punto mo. Oo, bali na. Mga sa Facebook. Hindi ko pa. Narinig na narinig ko ba? Nakikinig kasi ako. Kami ba mo doon sa bahay? Kay Boy yung ano, Roxy. Roxy. Kailangan pasok ng bukas. Hindi yung sila mag-ano, sundin mo. Mga ini, ano Ano kasi dito, Albais Day. Pagkatigigil mo ko. Lokso. Lokso. Pagkatigigil mo ko. Hindi ba sa kulit mo ano? Hindi ba sa mo ano? Dahil man dapat yung dapat ang bagit mo yung sa malikod. Huwag yan sa bagit pa. Huwag sa bagit. Yan. Ano, here. Ito yung binakal. Ito yung
version ng festival. Gusto ko kami sa Twitter. Ano May yun? naglaw dito sa akin. Eh, buti nga nakita ako sa tawag pa nini. Ano yun? Sabi ko sa ako man. Bigakal ko. Mga mga iting tatao dyan na libre niyo. Tuwi. Sa una lang ba, talaga nagiging masaya ang relasyon na binuo na unti-unting nagtutura, nawawala na ang siyak kilig na binurda sa puso't isip nyo na parang bigat na, ha, ano, wala, isang ego nyo, paano ibig yung puso sa mga wala, yung nagawa, ang tuluyan ang mawala. Hindi ko na paano wala, kasi hindi lang ito. Sa galing wala ng salitang pagpaparaya kung saan kang masaya, handa na mag-ilang paubaya kasi Ang ilang tabo. ang gisisinig. Alam ba, palangulit ng bigan ng akala, sadya lang sa mundong ibabaw, madaming magdaraya, nakakapaminsala sa pusong binadaya, kapag hindi mo nakala ikaw ay di makakalaya sa buwat na nakaraan na kay Pet, minabalala, ng po, ang sakit pa ulit-ulit, ko na lamang bang mararanasan ko sa ano yun, Kung hindi na sa ano, iyaroon siya ng ano, kasi ano ba, ano, nantulos, adi, ang ibang anyo, iyaroon siya ng ano, kasi ang ikaw, kita, boleh yang akan makan konsel sebenarnya di tas kaya naman kung siya ako may China or sumano hindi lang makuha kong Don't stay away for too long, don't go to bed, don't make me stop the clock, for your pain, with you, I'll be. ikaw din may pagpagabag na Puso malambot, hindi ko bumabanat sa bahay sa bityaw. Naranasan mo na ba? Sinat ka ng iba, sobrang tindi ng mga banat yung kilig-kilig ka na, di mo pa nga siya kilala. Mahalaga na siya. Tanga-tanga ka para mag-isip ka lang, kasi labas mo yung amatis yung pinulungan kita. Tinitiyak mo ba? Tutuloy talaga. O madaya ang mundo. Nag-isip ka muna bago karutan lang yun, di ba?
Ba't ka nagpatalo at nakalimutan? Lapit ka na lupa, magkano makinig. Di kayo pinagpalitaw. Don't stay away for too long. Don't go to bed. I'll make you feel lucky for your head. Sa nagigilid. Ang bata ko Pag-kiss pa po siya. I got you. See us together, but you don't matter, no. Di mo magbayad ka. Too high and night, because tomorrow I will fall out of my face. Living for sunshine, living for rain, living for joy, living for pain. It's a beautiful day, yeah, yeah, yeah. Six albums, always saying, been to the top, how it feels to be unlocked all the time. I'll make you know. Down the beat.
Ay, dali, dali, dali. Embrace your flies. I will fight back for freedom. Yeah, God bruises when it comes from. Yeah, I'm gonna hide this beautiful scar. Till one song is the reason to love now. Scars, I'm gonna hide this beautiful scar. Oh, may maabot. Madali nga. Hindi sana all nakakapaglaro ng ganon ay nagpala. All nakakalaro ng ganon. Unang kasalan ikaw. Kaya, ipapatuloy sila. Ay, lingabit. Ay, gawa ko lang sa akin. Diyan. Nakukunin niyo po ba kami sa loob na malaking bahay at malawak na bakuran, taas na bandera na paligira ng mga nakakilamahalin sa sakit. Mga kumpay na laging puno ng bulong-bula ng mga kasapero, mga miyak na kaparos, lumakas man ng ulan ni walang bukas ang bubong mga plakong kutsara na hindi nilala ang totoong gabi na sinuting ng gapis na nasaka ko ng kahit mawala. Masarap siguro nilirahan sa bahay kasi na ito mo rin makikatuan ng pag-uwi at ng isang buwan na kami makakapakit pinaga at luwag ay naman hindi niya pinakakawalan ang kaya ay sisigawan. How you do and what you feel, yeah. You really want to stay there. Damon. Kasi ba ang hira? Hindi ka naman. Hindi siya ano, alam ko ba kung saan. Dumas dati. Bakit sumama? Kalabot tunay yung pala ay hindi. Dami-dami ko pang Parang yung nilagay. Hindi.
Parang yung nangyayari. Ex ka na sa akin, ex ka na sa akin, ex ka na sa akin, ex ka na sa akin. Para sila pag kinuha niya siya magagalit. Usap ka pala hindi ka na makakatawa. Di ka na iwasan, di ka iwasan. Palagi minayaman sa panalitan, di ko maiwasan, di sa'yo liwanag, naliraman sa'yo masaktan mo, di na kailangan, may lakad, kasama pa, kasama sa pagkakala, kasama mo, bagay na nagawa, sino man napapaisip ka, ba't ako nangangamusta, ang pananaroon sa akin, hindi ko nag-aalala lang ako, baka sa kamapunta, pero mukhang ayos, ano man, laki mo, di ko namin pa, may mas, sa likod, Mukhang may sa likod, Valentina, wag ka na na umalis na kami. Selena! Ano na kami sa'yo kung ulit na tagtaka. Tapos na. Selena Manal! iyak mo magatong aking kinamusta, dahan-dahan na nahulog, di ko na wala, na ang sigalo na pinintay. Teka, magpara ka Falling naman. in love with Open mouth. $20.50. Have a nice day. Yeah.
Ala, lalabs, nakapasok na ako ng danan. Yay! Nakalaro mo ko ng danan. No. Yay! Ano? Hindi maglilib. $7. Have a nice day. Wala na, huwag na. Gusto na lang yung board. Gusto nga lang ako. Gusto na nga lang ako kay Chaos. Gusto nga lang. Chaos. So, ginawa tayo Chaos. Ah, nice one, Chaos. Wala, naka-core blocks na po, Chaos. Look. Scared ng puta. Ako na nito, pag isang na daw nito, ako nasasabay ko kung sa inyo. Ang ina, wala, tago na. Putang ina kasi daya kasi ang puta. Gawa yun ang kampi ang puta. Kampi mo, ano? Ano? Ano mo, sa pa? Putang ina, di na 1 hit. Yan. Look! Tunong po ito. Ang ina mo. Ang ina mo, ha? Ang ina mo, ha? Ang ina mo pala, eh. Ano mo question mark? Nagreklamo ba ako ng ina? Ang ina mo. Mabaril agad yan. Mabaril agad yan. Buhay sa lutong pa. Gago, airshots ko tuloy. Ano talaga? Inaabangan niya ako sa baba. Number 1. Wala, putang ina mo. Bago. Bago.
Si! Blue, ano? Akin ko kasi ka naman. Ano ko ba? Parang tayo ko. Nakakaroon ko ba? Sabi ako, takina mo. Ha? Nagpunta pag sira. Takina mo, laki ka, takina mo. Matalamat ka, di ka nakapalang Sa Malaysia ako. Alag, di ba ko? Ano? Babarya. Bro, Proxy. Pero ako. Yes.
ano, inayin na. Kasi makula. Ay, hindi. Manaipit na. Budak mahamis. Kaya, masaya mo na sana. Ako yun. Tinurog ko naman. Hindi na. Ano magawa na dito sa Tabi-tabi. ano? Check mo na. Napaka si Load. Man. Yan, cellphone ko. Oo. Cellphone ko. Yeah. Ha? Naman video ito na sa kumpitera na to. Kawas, pinarik. Nagbalbala.
Yung... Kaya... Balik ko na agad. Lunes ka na mabalik. Lunes. Balik ka pa. Sarap. Ako gaga. Ang sarap. Saan ako? Ma'am. Ano? Legendary mo lang. Napod ako. Tiga. Gamitin mo yung pang ito next Ano, ininit niya, ininit ang tao. Iwan natin. Alam mo, okay. Sa ikaladi, sa pinakabot, ilat day. Lumubog ka, tanga. Paano ang mag-ending? Jiha! Ay, putang ina mo.
kapatid ko rin. Pinag-bilan mo. Kala ko daw mabariling yan. Makarong mabilis din yung pinaka. Ano yun? Yung mabilis lang dito. Maaga na ako talaga. Ha? Mga massage. Ay, maaga na ako. Tama na. Sino? Yan akong doon siya. Nakiisa sa'yo na. Oh, yun. Naka. Just go to the rock. Sa'yo na nga, sige. Sa mga padaw. Yun. Six computer. Wait lang. Tara na, Ton. Po. Yan ba? Tara na, Ton. Yan ba? Kaya please ka na pre. Ito na ako yan. Yan ba? Yung palagarati? Lagi na dito sa ulo mo. Ito. Mga bulok na ng mga sunod niyo. Wala. Ito na ako, palaman natin. Hey! Tulog, pre! Tulog! Woo! Kami nagbulok ito bago. Pre! Kung wala sa akin, hindi naman ito. Ha? Ano nang yan? Tatampo ka na bro? Ito si Luso sa ano mo? Lubog! Putang inang kawat ini! Butang inang kawat ini! Ano yung kawat? Ano yung kawat? Bulok! Tagilaw mo. Nagkakawat dito kahit. Babadilin sila kahit. Maluyong pa kahit marilog. Maluyong pa kahit maluyong. Pumagdilan kahit. No.
ko talaga gusto mag-basta. Napitin ka.
Ang inang yan. Wala. Sunod ano? Ayop, seking. Nawatulos na yung yelo. Sige, ma'am. Hindi na makain na mali. Natulos na ako kahit na. Putang gila, spiky do ba? Putang inang yan. Sunod ang turn. Dito pa rin. Sunod ano? Anong arin na sunod? Iyan. So, samurai dumatati ulipaw. Oh. Ay, sunod ah. Nawawala to ulit ito. Diba? Pag depo, hindi ka doon. Depo na wala. Sa likod akin eh. Mari video. Magdami din ako. First, awigin mo ba sana, Sig? Buwan na. Sig, awigin. Hello, Cute na lang yun. Cute mo. Sige, ang palang. Ano naman. Kaya pa rin nawaran dito ko. Ha? Ay, dito na yung ilang pieces mo dito. Look. Ibon. Ay, sasangat ko. Hmm? Bigyan ko nga. Ano yun?
lumubog. Sayo. Teka, lumibig mo na. Hindi na kayo ganito. Eh, Masarap nga, di ba? Parang nga, yun, tama nga. Tawag kita. Tawag kita ulit. Pinsan kita. Diba? Ay, gagi, ba't ako? Ilang, ikakupul ako. Ako. Papa, hindi ko na pulutos. Ikakupul ako dun, no? Kita mo, ako. Nice. Ikakupul ako dun. Tapang ako, yan. Hello, kung naman tina-target na yun, na-break ko na naman naman. Maka ako, no? Oo, target, ano? Mga tawag to. Ano? Target plate. Target plate ba yan? Yung love tapos papalagay mo. Target plate ba? Look. Target plate ba yan? Hilis na galit. Hello? Sige. Wala lang ako. Wala, wag mo po ano. Lumipad ako. Putang city. Ari yan sa siya dapat sa Eh, drama. Sising ko daw pa nga, ano sa sising? yung ano yung pinakari ko na eh. Block. Sada ko lang. Sada yun na lang. Dulo ka tayo pa din. Hi! Wala kayo. Yo, Si Shake! hindi na ako. Tamak student si Iniwan ako ang putik. Hello, nawara. Nawara ba tayo today? Hindi ko na ako. Hindi ko na ako. Hindi na ako. Kasi paano ang ano yung Adapter na wawara. yung mga video. Hi, kid.
mo na yun. Hindi ako talaga. Itilok yan. Ako sa bulakit yan. Pula. Kamang, duwa ka ng buya din. Hindi pa naka-video. Ay, daw ay lang. Nakabili ako. Ito si Bas. Bawal ko siya sa rayon. Ako ka lang yata si Ina. Original. Magaganda na ba kami? Hindi ka pa kami ng kating. Sige, ang may pinakamit. Pagbitin nila. Kayo ako. Look, Palitan niya na sa patingin. Magaganda na ako. Nakapagmapa. Uy! Puro bang twisting? Ito na. Ayun, ilaw. Ikaw, kasi ko yung mix namin. Ano ba daan yung nag-ilaw ah? Marita? Marita? Okay? Kaya siya nakahari. Patingin, patingin. Pati. Kaya niyo nun. Malimutin mo ko. Siyempre, ano? Maraming doon. Ikaw sa girl. Ikaw ba? Umasin sa laway. Ano ba na siya? May papikwas o ano? May papikwas o yelo, alas 3 na. May ito. May mong pikwas. Ano yung powder mo? Hindi ko kumunday. Yan naman ko rin ko sa ano lulo. Sabi na ito ko. Sabi. Okay. Ito may ibig ko sa ano ko rin ito na kasi. Ay, ano? Punta. Punta. Basta mo. Ano? Ilang bagay yung ilog? Ang ilog yan. Balik mo ba? Marap. Ako gusto ko rin. Ano ko lagi? Nag-ilaw ko rin. Alam ko sa ako. bibigyan ko kayo. Ano? Tangina mo. Sino to? Sino to? Wala, mukha ako full kami tatlo. Magkakaroon ba tayo? Wala, nagtamad pa ako ni Gago.
my turn. Sabi ko. Uy. Uy. Hindi na kasi yun. Pero magsampo. Bumalik naman ako agad ah. Nagpok nga lang eh. Nagpok nga lang ako eh. Tatako. Oo, di na pa pala. Di na. Laker, tangina mo, alis mo laker ka. Ginagawa mo yan. Laker naman yun. Tangina ko sa lima. Hindi ako mas makapag-training eh. Hindi ako nag-nakakit ako. Kailangan ko napindot ka. Pag kasi ako naging shaba ako, hindi ako nakakashaba agad. Kailangan ko mag-training dapat. Uy, nabawan talaga mukha ako. Nakaslip mo ah. Nakaslip nyo. Napakapakan niya na lang ako. Napakapakan niya na lang ako. Look! Sige, pag nagkapasayo mo ako, magkakaroon ka dyan. Yung ako ng TV nyo. Hindi, pa din. Matagas mo, tapos maroy kung pakalaw. Ipan kung kurang Oo. siguro na ako. Aray, inabot. Ako inabot dun. Wapa doon ng pataka mo. Kakala ko sa kulit. Bigat ko na, alam nyo. Hindi ko na kaya eh. Hindi mo kaya ito eh. Hindi mo kaya ito eh. Roy! Napaka-trip talaga ako nilalap nyo. Si Amber Torres. Amber Torres, lalap lang dyan na. Ayun o, Amber. Look! Wala ka ako. Ilang mo. Amber o. XX Ano Amber. pag sunod, may Amber nilagay Torres ka yan. Amber Torres Iwa ka mo. Nasa heaven Bigla siya. may alamang maganda makinis sa sarapura. Nasa heaven. Oo! Gamit ko na nga yung makusugong niya yung espada. Nilalaro to siya. Nag-BPC sa langit eh. Ilang beses ko na yun. Dito doon. Kaya naglaro siya ng ano. Amber Torres yan. Amber Torres. Amber Torres, asan yung motor mo? Angkas nga ako. I want to broom broom. I want to broom broom. Ano nangyari sa'yo? Ano ang good thing nun? Idol din. Kaya
napapatol ako sa ano. Yung paano yung mga bangko. Pag ako talaga, na-stamp, papatayin ko ulit si Amber Torres para double kill to. Look, isip talaga ako. Ha? Hindi na ulap na ito, ini-stamp pa ako. Ano say? Ipon ko ito. Yung kagapa ako ng Na Amber naikot Torres ko ko. party members ko. Ano mo na ito? Yan alam. Mas madali ka mag-ano, andarang ano. This one. Look, Pinaktok ko. Kaya ginawa mo eh. Ano ba yung makakalak lang. What ba? What? Ipon ka ano ba yung musical na ano sirang Albino bro. Musical ka. Ipon mo. Oh, Dahil ipon niya. Musical na yung sirang. Musical niya di ba sa musical na Pagkutin niyo yung lubot, sukay, bako, nice, thank you. yung alara. ay, pinaktok ko kayo. Ito yung Maklang dinura ko. Anino! What the heck? Mas maliit na. Kami na dito sa taas. Lulu. Ito talaga ako. Hindi na ako nito ulit eh. Ay, di na nangakulap eh. Nangakulap. Napatitulungan na itong bacon. Bacon good.
Mamaya ka na may pag... Kasama ito eh. Baby niya ata ito eh. Ano naman itong change na to? Ay, ewan, hindi ko nga tatambay sa school. Galing naman dito sa school, pero walang buhay. Wala din akong plano Bahala. Ano, kahit bahala, di lang ako sa. Galing ah. So, buti mo ito. Hehehe. Ang maring wala na pala dito yung school. Wala yung school dito. Oo, hindi ka nga pala nasuti. Kukuha ko. Look. Look. Ito. Baseball. Lalab, dito kasi school. Lalab, school. School, lalab. Harap ko meron na. Ang natin ay more practice sa blog. Niluwal ako. Hindi ko makakita sa blog. Matitili ko talaga nga. Diretso. Matitili ko sa araw talaga ka. Sa publikasyon nga. Ganun siya magdaro ko sa pan. Sa rin hala. Ang tabi sa tray. Okay. $10.25. Have a nice day. Wala pa sa stage. Dahil. Wow. Take a day. Sino mag-apide sa ano? Star? Oo. Ang ina mo, isa ka rin tuloy. Teka, ako ba dito na tayo? Nag-visit show. Ligago. Ligago. Nangyari natin dalawa. Nangyari. Hello. Hello to. Nangyari. Nangyari. Wala
Ano ko na din eh. Wala, hindi nila tama yung ano. Papakalit ko. Nabigyan ko sa puso. Wala na, di na tumatanggal. Try mo nga maglakad, lalap. Ah, ako sa talon. Wala na tuloy. Bago ka, dito po ni Happy, silang ko. Si Amber Flores, May 300 ka. May 300 kila ako si John. Eh, hindi. Baka naman. walang ako ng manager. Wala! Ang ina talaga oh. Dinodon naman ako. Ano makalim mo? Kung gusto nyo, Kasi sinod mo, naman po yung masang sa daw. Then, ako dyan. Bakit pinapatulog ko na? Ayaw ko na ako kalaro ah. Ayaw ko na kalaro. May ano ka na kasi, may kanina, tapos kanina, nakalaban ko, kanina, para di ba? Pati na din. Wow! Tubig. Mahina na talaga ng mga kamuhay ko. kailangan gamit ko yung ulit. Ulit. Ulit sila lang. Ikinda ka show na ito. Una ako, baby. Uliway lang kung nasa sa ano, kay ano. Uli ko mo ang digis sa ano. Okay, din. Diba pa? Nakatagit siya eh. Lalagay ko nga dito, nickname, ano, yun, Ote naman. Ote. Ote. It's me, your Oten. Lalagay ko dito, disclaimer ko. It's me, your Oten. Kung sa isa, ano, yung ano na lang, Gina Colby. Yung bacon gets, hindi ka lang dyan. Medyo na. Sakay ka sa barko! May putang ina, sino nag-sniper sa akin? Yan, na-sniper ako ah.
na-apply ko. Ano ba, hindi kayo yung ano, hindi sa baba o babae? Hindi yung... Pag duman ka sa barkuhan, taon ka duman na espada. Wala Lala. na damage. Friend mo pala yun eh. Friend mo daw siya. Ako mo doon, Yung ano, bitugan. duman mo sa baktigan ng... Pwede ka Sabi sa akin eh. Sabi ko, don't take my girl bro. Sabi niya, ano yan? She's ano? Ewan. Basta friend ka daw niya. Baka friend mo sa ano, Rob. Wala kang sabi mo. Makalit na. Where are you? Where are you? Nagpapaiba ko dyan ng case. Ano din? Walang siya. Pag may ano pa hindi yun. Hindi. Hindi yun. Puta din, balik ko na. Hihira mo na ako kaya ito. Oh, Hindi. okay na. Wala na sa kaso. Aba din naman siya. Kumano sa may budget ko kami ano ba? Alam mo ito ba? Hindi ko po tayo kung sa kung ba. Hindi ko sa pataas, hindi ko sa taas. Hindi mo din. Yan o. Ayos na. Alina. Bubo. Buboy, buboy, natutulog. Sabi ka kung parang. Sana zero. Yung pinakairam ko ng out na to. Parang may kinalaro ko lang ano. Hindi mo na sa sa tropa niya. Meron po ako siguro ng tropa dahil programa niya. Uy! Ako, ito mga gato. Daming chinat. Ba?
Hindi ko ito masyadong makalang ng mga sinabon. Sabay lang. Pwede po ano dyan ang dami. Dahil na din eh. Nagkog ka na. Tugod ka na. Hindi yun. Hindi sa ano. Hindi ano. Kaya ako pala, baka lang may kung ano, konti, nag-take, kung ano siya. Yung stick patrols day, ano na, ito, bukas na lang magpa-din! Utang mahal. Lalaki ko na. Nakaw, cheater. Lumilipad. Pero kaya na marami ka na tumal. ang ilat na agaw na kundi mag- Woo! Woo! Hindi ka na ba sa kapito? Hindi ka na ba sa diba? Praise ka mo. Wah. Wah. Wakit ka sa ang pati. Okay. Palag na ako ngayon. Matapang na ako eh. Joke lang! Joke lang! Oh. Okay lang. Sino naman sa jumper? Wala ko hindi.
Uber daw. Ano mo, gusto mo isang pa tayo dalawa? Nga, balin mo ulit. Parang gusto niya ito ng word na to, pero nag-stop siya. Nice one. Okay. Siya. Akala ko sinubulit. Isa lang. Pakiram sayang galata. Hindi mo pala nung Gusto ko bumili ng maraming balang shotgun. Wala tong shotgun bibili. Wala, layo ko tinapon. Okay, ito na yung isa. Gago, na-stamp pa rin ako. Nagawa mo. tayo lang bigyan. Uy. Gulo tapang puta. Tutukan, pre. Isa, pre. Nice one. Kasi yung pagkalaro ko kasi. O, iba yun? O, iba yun? Ay, sorry. Katakwat ako. Sabi namin. Huwag na sila o. You wanna fuck me, I don't wanna fuck you, damn, man, what a shame on you. Musik kamu, weird. You wanna fuck me, I don't wanna fuck you, damn, man, what a shame on you.
Yes, dito tayo mag-troll tayo. Troll tayo. Dito troll tayo. Dito. Tali, dito ka sa akin. Magmakro ka, magmakro ka. Ano yung pinag-makro? Ako na. Ibang score. Ako ba ulit kaya pag-Pilipinas? Baka may iba pa dyan sa may baba pa doon. Kaya ito para. Kasama ko yung may pamahan, hindi pa sanda. Sinigang sa'yo. Sinigang sa'yo. Ito, meron lang sa dito eh. Ayan, okay na, nakabago ka na. Sige. Nabukas na ba naman? Oo. Buha ka niya na rifle na yan. Kasi pabala. One hit yan ha, one hit. One hit. Ma'am, ano yung ako yung isang bala lang, yung bala, di mo naman. Kaso isa-isa lang ako. Tayo. Two. Thank you. Tayo dumaan kanina. Okay, narok kami yung ano. Okay, yun, ano na. Istigan mo na ba? Tapos dito ka umarap sa akin dito. Ano? Ayan. Kaya lang kakali nga kayo dito.
pakita. Yung pakita mo ba rin yung tayo dito? Ginagawa mo. Gago, daw silang dalawa. Pero kayo, isa yung dua. Pero, iyan ka. Hindi naman siya. Kung kayo tata kami, mga dibig ka. Hindi na ako reward. Baba pa. Reward. Gago, sayang. Ito video. Inabangan tayo. Gago. May ginalik naman. Dito din. Dema sa pinigyan. Diba? Ito yun. Pati sinaro. Balik ka na daan. Sa dema niya, mga paras na eh. Laki ng tao ko katuwa. Ano kung nakong ilaw? Money. Sino na ang sakot sa katuwa? Awal mo sila. Diyan. Ikaw, ako nagmakakusama. Like patay dikdik. Ay, sarong Ikaw, ay, sarong ka. Sarong kami. Sarong ay. Ano naman nawa ko? Daan sa bag na ano? Ano ba ka? Ikaw, binirot na. Daan sa bag Oy. na. Maganda eh. Dati nga sobrang galing ko sumuha ko dito eh. Sobrang galing. Ano, okay? Kami din mga ano. Kami din mga sabay. City niya. Sangay na marapasok. Marami sa mga doon. Ay. Amoy din. Ah, limit. Sa rumah na bilo. Ano na ikaw da dyan? Huwag may tanungan ko na ko ikaw dyan. Ayun o. Meron na lilo dyan. Gago. Madami siya. 20 ah. 20. Hello. Di ba, binaba ako,